Hi everyone! Panibagong tutorial na naman tayo. Kung kayo ay isa sa mga merong comment disabled, na meron kayong mga followers, tapos nag-message sa inyo na hindi sila makapag-comment sa iyo. So easy lang yan guys, baka yung settings mo ay naka-friend siya. So, papakita ko sa inyo kung paano natin gawin yun guys na magiging ka-comment na yung mga followers mo. Dito sa profile account mo, take note, tingnan ninyo lahat ng mga video ninyo, baka yung setting ay mali. Kailangan ang setting ay naka-public para lahat ay makapag-comment sa video ninyo. So dito, for example, scroll down tayo, hanap tayo ng in-stream ads, yung mahabang video. Mahaba itong video. So may tatlong dot dito, pindutin nyo lang. Tapos dito sa who can comment on your post, pindutin mo yan. Ito, kailangan yung setup niya hindi friends para yung mga ibang followers mo ay makakomment. So dito sa public, tapos done. Sana nakatulong itong video na ito guys. At pakishare na din kung meron kayong kakilala na ganitong problema para naman makatulong sa iba. Salamat! Hanggang sa muli! Bye-bye!